Maligayang pagdating sa Severa, Mabalacat, isang makabagong township na dinisenyo para sa pangarap mong buhay. Dito, ang bawat araw ay puno ng ginhawa, salamat sa di matatawarang amenities na aming ihahandog para sa inyo. Unahin natin ang City Hall, ang simbolo ng maayos at organisadong pamumuhay dito sa Severa. Kasunod nito ang tanggapan ng Mayor, isang modernong pasilidad na sumasailalim sa maunlad na pamamahala ng ating komunidad. Para sa mga pamilyang may anak, ang Severa ay nagtataglay ng isang mataas na kalidad ng paaralan. Dito, matututo at lalaki sa isang ligtas at nurturing na kapaligiran. Pamimili, hindi na kailangang lumayo pa. Ang ating supermarket ay kumpleto sa lahat ng inyong pang-araw-araw na pangangailangan, mula sa sariwang pagkain hanggang sa mga household items. Isa ring mahalagang bahagi ng Severa ang ating simbahan, isang lugar ng kapayapaan at pananampalataya na nagbibigay ng espiritual na suporta sa bawat residente. Ang komersyal na lugar ng Severa ay hindi lamang basta shopping area. Ito ay isang vibrant na espasyo kung saan nagtatagpo-tagpo ang mga tao sa kainan, aliwan at pagninegosyo. At syempre, para sa mga mahihilig sa sports and fitness, dito sa Severa, hindi ka mauubusan ng pagpipilian. Mula sa basketball court, tennis court, hanggang sa malawak na swimming pool at modernong gym. Lahat ay nakaayos para sa iyong aktibong pamumuhay. Sa Severa, Mabalacat, hindi lamang bahay ang iyong binibili, kundi isang kompletong lifestyle. Isang lugar kung saan bawat pangangailangan ay abot kamay na. Isang tunay na one-stop shop para sa mga bawat homeowners. Nanababo Kabalen, welcome to Earn Pampanga. Ikaw ba ay naghahanap ng affordable townhouse for as low as 9,000 pesos per month? Complete at accessible ang mga community amenities. At eto pa, pwede ka nang lumipat agad. Kung ikaw yan, samahan mo ako sa video na to at baka ito na ang kasagutan sa mga tanong mo. Maraming salamat po, Ma'am Faye, for inviting us. Please introduce yourself po sa ating mga viewers. Hello po, I'm Faye Santos, Marketing Head ng Westchester Realty Corporation. So, ang ating mga projects ay Severa, Mabalacat, Severa, Bacolor, and Samira Angeles. Ayun. So, kanina po nakita ng mga viewers natin kung ano yung mga makikita nilang mga amenities dito. So, sa mga interested po na kumuha ng bahay, ano po ba yung mga requirements natin? Basic requirements, Certificate of Employment with Compensation, syempre, kailangan yan valid ID, 1x1 pictures, and syempre, dapat member ka sa Pag-ibig. Yun po yung mga requirements natin for locally employed. Okay. And then, meron din tayo para sa ating mga OFW. So, ang pinaka-requirements doon is job contract, red ribbon, and also valid ID. And syempre, yun nga, dapat member sila ng Pag-ibig. Okay. Yes. And then, para dun sa mga self-employed natin like business, mga VA natin, yes, is bank statement and certificate of employment. And yun nga, dapat Pag-ibig member. Pag-ibig member. Yes, dahil nga Pag-ibig financing tayo. Okay. For as low 9,500 pesos, magkakaroon ka ng rent-to-own house dito sa Severa. Meron pa tayong nasa 1,000 units na binibenta. Yes. So, meron tayong Townhouse A, and then Townhouse B and Townhouse Premier. So, ang pinakamalaki natin, sir, is Townhouse A, which is 45 square meter. And then, si Townhouse B is 35 square meter. And si Premier is 35 square meter. So, yun po yung pagkakaiba nila is yung lot area. Okay. And then, as low as how much po sa monthly natin 9,500, sir. Magkakaroon ka na ng bahay na hindi ka na mangungupahan. So, dito ma'am, pinapangako natin yung lipat agad. However, siyempre may explanation po yun. So, paano po ba yung lipat agad dito? So, yung lipat agad natin, sir, is upon loan take-out sa Pag-ibig, is pwede na pong ma-turnover yung unit sa inyo. Upon Loan take-out kay take-out. Pag-ibig. And then, usually ma'am, mga ilang months yun? How does it Normally, go? sir, ranging siya ng 3 months. Yun ang turnover date natin. So, since ang mga bahay po natin ay fully finished. Yes, fully ayan. finished po ang ating mga unit dito. So, as early as 3 months, pwede ka nang lumipat. dadalhin na lang yung mga gamit natin. Yes, gamit na lang, sir, kasi fully finished na ang unit. Wow! And kami lang yung mayroong ganong turnover, sir, kasi Yes. nga fully finished. Ma'am Faye, meron po akong nakita dun sa entrance natin na promo ninyo. Napaka-exciting po, parang trip to other countries. Yes, sir. So, yung promo natin ngayon, sir, is reserve a unit and then maghahagis ka lang ng DART. And kung saan mapupunta yung DART is pwede kang manalo ng trip to Japan, Hong Kong, Singapore, Thailand, meron tayong Taiwan and Thailand. Napakaganda naman po Yes, yan. and hindi lang, sir, trip for 2.
342. Hindi Yes. hindi siya lonely na No, magta-travel. hindi siya lonely. May Alright. kasama ka. Kung hindi tumama sa mga countries, meron tayo dyan, meron tayong 20,000, merong 10, may 5,000. And then kung hindi ka naman, sir, makakakuha talaga, is meron tayong minimum price na 3,000 pesos. So, walang talo? Walang talo, sir. Kahit nakapikit ka, ma'am? Kahit nakapikit ka, sir, kahit nakaganyan ka. And then, sir, kung hindi ka pa makakakuha, 3,000, di ba? So, wala tayong talo. Alright, so sa lahat po ng mga gustong bumisita dito sa opisina natin, Ma'am Faye, ano po ba yung business operations natin? From 9 a.m. to 6 p.m., sir, Monday to Sunday. Monday to Sunday. Yes, so open po kami from So 9 wala to 6. po kayong day off? May off naman, pero normally kasi ang ating mga kliyente is available sila during weekends. There you go. Yes, There you kaya open talaga kami ng weekends. For more information, we're gonna add po yung Facebook fan page as well as the number you need to call if you're interested to get a house dito po sa Severa, Mabalacan. Yes, sir. Thank you. Maraming salamat po. Thank you. Tara sa Severa.